did not bring a shirt. Sarap. Wala ka dito. Pero siya. Dito. Sarang dapat ko po. Kalami sa dagat o kadara og bikini. Ayun tayo kaligo. Kay nagsulot ko og kanang pants, long pants karon. Kaya naingon ang akong bana pagsulot kay tugnaw down. Parami sa terrace na mo sa among hotel. Nga karon init naman yan. Nagsulot ko karon og kanang kuamba kanang pangtaas nga. Pang winter ba yun akong gisulot nga. Og sweater ba? Initan ko eh. Hinaanay ko shirt basta ako. Uy. Lukso diha oh. Sige. Nalawa na yung kainit sa mulo.